Welcome back to my YouTube channel, Gracie Kigan Vlogs. And for today's video ay magkakaroon tayo ng product review. Okay, but itong product ay hindi skincare, kundi ito ay pangtulong sa ating namamaos na lalamunan. Okay, so if interesado kang malaman kung anong product yon, please keep on watching. Okay, so guys, before ko ipakita sa inyo at ipakilala yung product, ay sasabihin ko muna kung paano ko ito nalaman. Okay, so nalaman ko siya sa aming kapitbahay. Okay, so shout out nga pala dyan sa aming kapitbahay. Alam niyo na po kung sino kaya. Thank you so much sa pag-introduce ng product na ito sa akin. At dahil doon, nababawasan yung pagkapaos ko kapag ako yung nagtuturo. At malaking bagay talaga ito sa akin dahil bilang isang ESL teacher, mahirap po magsalita ng maghapon, abutin ng hanggang gabi. Kaya meron akong isang bagay na ginagamit at talagang nakakatulong siya sa akin. Okay guys, so this product is Ming's Paypaqua Candy. Okay, nabili ko siya sa Watsons sa halagang 75 pesos. Okay, so Ming's Paypaqua Candy ay ginagamit ko na simula last year. Okay, simula pagturo ko. Siguro after ko magturo ng ilang months, yung kapitbahay namin, tinanong ko kung ano yung ginagamit niya. Kasi nalaman niya na parang inuubo ako or nangangati lagi yung lalamunan ko sa pagtuturo dahil isa po akong ESL teacher. Okay, so, nung tinanong ko siya kung ano yung ginagamit niya, sabi niya, yung Paypaqua syrup daw. Pero, nakatry na din po ako noon. Okay, so, masasabi kong effective siya sa akin. Okay, sa akin po. 1 week or mga ilang days pa lang na talagang napatunayan ko sa sarili ko na parang nawawala na yung dryness ng lalamunan ko habang tinitake ko siya. And then, sabi niya sa akin, ano ba? Mag-ingay, sorry po. Okay, so sabi niya sa akin, meron daw na candy na version. So parang napaisip naman ako. Kaya tinignan ko sa Watsons and boom! May nakita nga po akong candy na version niya. Okay, so tinry ko siyang bilhin. And then 1 month nang sumubok ako nun, talagang maganda yung performance niya sa lalamunan ko. Okay, so nawawala yung ubo ko, yung kati-kati ng lalamunan ko habang nagtuturo ako. Okay guys, so siguro 7 years old pataas, pwede nang gumamit nito. Okay, lalo na yung mga nagsisigarilyo, umiinom ng alak, at yung mga over-fatigue. Over-fatigue sa work, okay, sa mga late night sleep. Okay, maaari nyo po itong i-take. Okay, so ito-take na lang siya as a candy na parang snow bear lang. Okay, so may mental effect siya sa ating lalamunan, kaya talagang giginhawa siya. Okay, so I think mai-recommend ko po siya sa inyo dahil itong product na ito ay talagang effective. Shinare ko na din siya sa ibang co-teacher ko sa pinapasukan ko, and then sabi nila maganda daw yung kinalabasan, mga 1 day or 2 days lang meron ng effect sa kanila, talagang clear na ulit yung voice nila. Okay? And hindi na daw talaga kumakati yung lalamunan nila. Okay, so inuubo ka ba? Sinisipon? Makati yung lalamunan mo? Why not try Ming's Paypaqua? Okay, so dahil sa akin talagang napaka-effective siya, talagang ma-recommend ko siya sa inyo. Okay, so nagpapasalamat ako dahil pag pumupunta ako sa Watsons, talagang meron silang stock palagi ng Ming's Paypaqua, so hindi ako nahihirapan na maghanap sa ibang bilhin. Okay, so kapag pupunta po pala kayo doon sa Watsons or sa ibang butika, ganito po yung itsura niya. Yan. Yung parang red po yung plastic niya, and then may yellow po siya sa gilid. Okay, so may nakasula dito na Shing. Okay. Siguro ang minihita Ming's Paypaqua. Sorry, kahit pa nagtuturo ako sa mga student na taga-China, hindi ko pa rin po ito maintindihan. Okay, so ito po. Ming's Paypaqua. Okay guys, so ito try natin siya i-open para makita nyo po yung laman niya. So, madami po siyang laman, and okay, so medyo maliit lang siya. Red with yellow packaging. So, i-try natin siya i-open. Yun na ingay ng motor dito. Sorry po.
ay bilog. Okay, so bilog siya and then color brown. Para lang siyang soothing candy talaga na nabibili mo. Okay, so ganyan po yung itsura niya and ganito po siya kainin. Okay guys, so maraming salamat po sa inyong panunood ng aking video at sana nag-enjoy pa kayo and may natutunan po kayo kahit pa paano. Okay, please don't forget to like, share, and also subscribe to this channel. Okay, and kung may mga katanungan po kayo o kung may mga suggestions, maaari po kayo mag-leave ng comment dyan sa baba. And please don't forget to hit the notif bell for more updates. Thank you so much for watching and see you next time. Bye!